Yo, what's up mga ka-Pedro? For today, dulaan na mo sa pag-edit og video nga gaming. Gaming video. So, first, kinahanglan kag green background. So, what's up mga ka-Pedro? Make sure nga naka-record na ka. And then, kunin mong sign plus. Ini. Muna niya ko ang i-record nga dula. So kung libog ka sa pag-record sa dula, make sure lang na i-download mo ang Mobile Zen. Nasa Play Store, search lang. So ako ang giset niya magsugod sa welcome to Mobile Legends na pero dili kay taas ang video. So manin siya ang dula. And then on to na tong video nga mismo ikaw gadula. Atot sa layer sa media. So mga guys, and then mawala ang mga exist nga mga part sa video ato ni i-crop lokan ta video bali ang green na to ipabiling o mismo ikaw lokan tang cropping ano na from left side to right side green na ibilin check na to na tapos upload ko na itong video sa ubos ano ayun upload ko na itong pinaka magic sa tanan ang chroma key. So itang enable na to ano siya. So ang key color blue man yung dapat yung mga green green, and then tapos ko na pong green sa taas sa blue. Check. Ayun. I-adjust na niyo mo. Kaning 48% o 28%. So dapat ang puti ang makita. Pulo ko lang yung show mask. Para, adjust sa taas. Pink ka na, sakto naman siguro. Puti naman siya tanan. Dapat mag-black yung background. I-check na to. Oops. Magic. Kung gusto ka, asan may plaster, so applicable dapat ito. Okay, delete maka-disturb. Check. Yan guys. So, ano ara siya mga Pedro? Dili kayo siya. So, dapat lang naka-arrange. Ano ba? Full view. Lagayo. Lagid kayo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.